Welcome back to my channel. It's another day again. Good morning sa inyong lahat. Andito ako ngayon sa labas ng bahay. Nakaupo, nagpapaaraw. Papahinga. Katatapos lang namin mag family gardening ulit. Summer na dito sa Norway ngayong July hanggang September. Kaya mamaya ipapakita ko sa inyo yung iba-ibang klase ng bulaklak na mga pananim ni mother-in-law. Nag-umpisa na siyang magbulaklak. Nitong mga nakarang araw ay maulan, kaya hindi kami nakakalabas ng bahay. Tapos ngayon ulit tag-init na after 4 days. Kaya busy kami kanina, nag-cutting grass yung mag-asawa, tapos tumulong din ako. Si My Love ay ayun, nasa higaan pa tulog. Late na natulog, kakapanood ng Netflix. Si Panda dito rin sa labas ng bahay, nakikiosyoso din. Gusto rin tumulong. Ayan guys, oh, nagbulaklak na yung pananim niya. Iba-ibang color yan. May puti, tsaka yung isa pink. Pink. Later. Nakikita nyo naman ako guys, 'di ba? Medyo maliwanag naman. Andito kasi ako sa loob ng kwarto. Ayun, gumamit na nga ako ng ilaw at medyo madilim. Ang lakas kasi ng ulan sa labas ng bahay. Kaninang umaga, ang init-init. Tapos ngayon naman kung kailan, anong oras na ba? 7:30 ng gabi. Sobrang dilim naman. Ang lakas kasi ng ulan. Pabago-bago ang panahon ngayong nitong mga nakaraang araw dito sa Norway. Andito ako ngayon sa kwarto, kung nakita nyo naman, nag-aayos ako ng mga tsokolate. Yun dapat ay papasalubong namin sa Pilipinas. Pinamili namin yun noong April kasi, ay noong March. Kasi may flight dapat kami noong March, na-cancel. May flight kami noong April, na-cancel ulit. Tapos ngayon, wala pa rin kaming update sa aming flight. Kaya naisipan ko siyang i-check kasi kahapon, yung nasa drawer, may kinuha ako, tapos biglang nahawakan ko yung Twix ba na chocolate. Tapos ayun, expired na pala ngayong darating na July 8. May 8 piraso kami, kaya inunti-unti na namin ni My Love kainin. Ngayon may natira pang 2 piraso. Ngayon, naisipan ko yung stock namin ng chocolate kasi medyo madami-dami. Nakakapanghinayang naman kung sakaling mai-expired laang.
Pero napansin ko medyo matagal pa naman, may 2 buwan pa. Ito, nilista ko nga, ipapakita ko kay my love. Ang mga expired nung chocolate namin ay September, October, tsaka December. Ngayong taon na to. Sayang kasi kung sakaling mai-expired lang, hindi mapapakinabangan, medyo mahal pa naman ang tsokolate dito. Dapat kasi ipapadala na lang namin. Ang kaso, baka mamaya mas lalo pang matagal, baka mamaya ma-hold or hindi naman basta-basta makarating after 1 buwan. Sayang din naman. Tapos may charge pa. Kaya pag-asa na lang baka makauwi na kami ngayong end of July or kahit ako na lang. Or baka by next month, August. Kasi ang sabi-sabi, mayroon na yatang magiging biyahe. May flight na, ang mga international flight nag-uumpisa na. Yung iba limited pa lang ba. Pero yung airline namin, wala pa kaming email. Pero base sa balita, something August 10, mag-uumpisa na sila mag-resume. Ayun nga, sana makauwi na kami kasi sayang ng mga tsokolate. Kanina, ang init-init sa labas. Kaya naipakita ko pa sa inyo yung mga bulaklak na meron si mother-in-law. Pero ngayon naman, sobrang ulan. Ang lakas. Tapos meron baga siyang guys na, yung parang mga yellow, hindi siya snowy nga, hindi siya snow. Yung mga yellow talaga siya na maliliit, parang mga bato. Ayun, may ganun nakasama yung ulan. Peace.